video since I'm bored and I want to do this. I was supposed to do this video with my best friend but sadly she can't make it and grabe yung schedule namin dalawa. Sobrang hindi magtugma-tugma guys. As in like totally she's free, ako yung hindi. Free siya, ako yung hindi. Free naman ako, siya yung hindi. College life. Anyways guys, today I'm going to do a Korean snack challenge. I don't know if that's the thing, but I'm going to elaborate things. I'm going to eat Korean snacks, which is hindi familiar. Those snacks are really not familiar and I never tasted them. So this is the first time actually. So today we have 3 kinds of drinks. We have this one. I don't know what is this. Then we have the buko, right? My favorite. And then we have the mango, right? Flavor, the flavor is not out. Okay, so I have 3 kinds of drinks. Korean drinks. Yan sila. And then we have, of course, pepero. And then we have this. We have this. And then we have this one. And then we have this one. And then this one. So let's get started. I'm going to try this one. This is a cheesy something. Cheesy something. So I can't really read Korean, so it smells good. It smells sweet. It's yummy. It's like a caramel one. It tastes like caramel with sweet corn, with cheese. So ayan, kakatry ko lang nito and it's really good. It's yummy. So masarap siya. And then, all of a sudden dumating siya. And gusto niyang join. So pabigyan. Diba? Nasa siyang sweet corn na may caramel. May cheese. Diba? Ito. Hindi ko alam kung ano siya, pero para siyang fries. No? Para siyang fries with cheese and may feeling siya. Manghang. Spicy cheese. Spicy cheese. Let's try it. Ah! It smells like sili mesh.
Durog. Woo! Parang siyang donut sa loob. Hindi. Ang bakit ano? Parang siyang donut. Try mo. Mukha ka din! Ang bisot. Ay, marshmallow. Ang kalat ko, no? Try mo nga. Pagkakalat. Ba't yung chuchu? Yung chuchu na ano pagkain? Chuchu nagkakalat lang. Last drink. Samsam, yun na. I think ito yung pinakamagugustuhan ko sa lahat. Kasi favorite ko yung buko. Buko, mangkala yung... Pero iba yung amoy niya. Parang pwede kasi... Hindi ko ma-explain yung smell pero hindi siya buko. Basta taste this one. Taste smell. Kapag yung matata sa buko, tandang siya. Atin. May gamot? So si Sam, umalis na. Kasi... Wala, naboy siya. Maasim siya. Hindi wala akong buko. Lasang gamot siya. Amoy gamot rin. Alam niyo yung gummy worm na maasim? Oo. Sour gummy worm. Ang bango may gamot. Ganun yung lasa niya. So, sa tatlo, ang favorite ko, yung mango. Mango. Naubos na namin ang mango. Ito pinakagusto ko sa lahat. Yung ano, itong gatas naman na to, anong lasa? Ito, ako gusto ko siya. Gusto ko to. Kasi para siyang ano yun. Ito, Para siyang kape na hindi kape. Gets mo? Tapos ito, kung ano pa yung pinaka-excited ako tsaka pinaka-favorite ko na flavor, hindi ko siya nagustuhan na to. Kasi lasang gamot. maasim. Lasa siyang gamot. Tapos, dun sa snacks, ang pinakaayaw ko, alam nyo yan, ito! Hindi, kamahal niyan. Ayoko talaga nito, walang chance. Wala ka na. Ay, kali. Ang pinakagusto ko sa snacks, Halos lahat naman sa akin masarap. ito, kasi caramel na may pagka-sweet corn, na may pagka-cheesy siya. So, very, very, very light. So, yun lang. Thank you and Subscribe! try nyo rin kumain or itry yung ibang snacks. Snacks or drinks. Kasi wala namang masama kung magta-try kayo ng mga bagong bagay. Diba? Malay nyo, ma-discover nyo na okay ka pala dun sa bago. Ay! Iba! Bye-bye! Subscribe!